Kaibigan, isang kagalakan na makakasama ka namin dito sa programang Oras ng Pag-aaral, Hope Channel North Philippines. Isang pag-aaral sa salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng kapatnalagan sa iyong puso. Pagkakaroon ng masayang paglilingkod sa kanyang banal na gawain at patuloy na pagkakaroon ng tunay na pag-asa ng kaligtasan mula sa ating Panginoong Yesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbibi, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko ang lahat ng mga viewers natin mula sa Tabuk, sa Masbate, sa Pagbilao, Batangas, Bagabag, Koplo, ganoon din sa Kawayan, sa Bukidnon, Lanao del Sur, ganoon din sa Taiwan, sa Australia, Toronto, sa New Zealand, sa Europe, at sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Nawa po, pagpapalain ang bawat sa inyo, lahat kayong mga sumusubaybay sa programang ito ay ang Panginoong Diyos, ang kanyang biyaya, ang sumasa inyo sa bawat isa. Maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section at binabahagi ng programa ang programang ito. At dito namin makikita at makikilala kung sino ang mga nagsusulat dyan at nagsi uh, nagsishare na isang paraan na pinapanalangin namin ang bawat isa sa inyong kaibigan. Ang ating mga kasama pa rin natin dito sa studio ay si Pastor Salo, Ray Salo. Siya po ang Behavioral Formation Officer ng Manila Center or Adventist College at uh, Executive Director ng Asia Association of Clinical Pastoral Education. Kumusta kayo Pastor Ray? Mabuti naman po, Pastor Orbe. At maraming salamat sa pagkakataon na muli po makasama ang ating mga kaibigan at mga kapatid na sumusubaybay sa ating programang ito sa oras ng pag-aaral. Mula po sa ating tanggapan sa Manila Adventist College at sa Asia Association for Clinical Pastoral Education, pangumusta po para sa ating lahat. Sa ating pagpapatuloy, kaibigan, nais nice kitang nanayahan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, muli po ay lumalapit kami sa inyo sapagkat kinikilala namin na kayo ang may-ari at may-akda ng aming buhay. Salamat sa oras na ito na ipinagkalob sa amin na wapo ay pagpapalay ng bawat isa sa amin. Magkaroon kami ng karunungan at ang ministeryo ng Banal na Espiritu. Patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang pag-aaral natin ngayong trimestre mula Oktubre hanggang Disyembre ay may temang mga tema sa Ebanghelyo ni Juan. Dito natin patuloy na maunawaan kung sino ang ating Panginoong Isu Kristo sa aklat ni Apostol Juan. Kung ano ang kanyang mga turo, ano ang kanyang mga ginagawang kababalaghan, mga hiwaga na ito'y nagbibigay sa atin ng aral tungkol sa kaligtasan at magkaroon ng ugnayan sa ating Panginoong Hesus. At subaybayan mo ito kaibigan sapagkat pagkata uh, ito mo makikilanan lubusan ng ating Panginoong Hesus sapagkat siya ay malapit na darating. Kaya ang apat nating paksa na pag-aaralan natin ngayong linggo ay may pamagat na mga saksi ni Kristo bilang ang Mesyas. Ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Juan 3, versikulo 3, ito pong sinasabi, sumagot so, sa kanya si Jesus, ang sinasabi ko sa inyo, malibang ang isang tao'y ipanganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Kaya ngayong linggo, ang napagagandang pag-aaralan ay isang mga taong ginagamit na banal ng konsulatan na nagsasaksi at nagpatutuo kung sino ang ating Panginoong Yesus sa kanilang buhay. May tatlong punto upang buuin natin ang uh, pag-aaral natin ngayong linggo. Ang unang punto dito ay tatlong pi. Unang punto ay witness of the preacher. Ang pangalawa ay witness of the pupil. At ang pangatlo ay witness of the piracy. Yung tatlong pi ito. At ang unang PI ay ipapaliwanag sa atin ni Pastor Salo, Witness of the Preacher. Pastor Salo, anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin yan, Pastor, ang preacher na tinutukoy ay si John D. Baptist. Aha. Tingnan po natin ang 1:1:29. Hmm. Ano bang sinabi ni John D. Baptist nung nakita niya ang ating Panginoong Isos? meron siyang binanggit na napakagandang pondisyon, mga kaibigan at mga kapatid, dito sa ating pag-aral sa linggong ito. Ano pong sabi sa Juan 1.29? Oh, oh. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na hmm. lumalapit sa kanya at kanyang sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. narito nung nakita si Kristo mm -hmm. ni Juan ang sabi niya narito ang kordero ng Diyos na siya ang nag-aalis mm -hmm. ng kasalanan ng sanlibutan. At nung nakaraang linggo pastor mm -hmm. ating napag-aralan na ang kordero ng Diyos ay specific. Siya ay tinatawag na the passover lamb da The Passover lamb. At ito, Pastor, mayroong background na ito pala ang kordero ng Diyos ay may background sa kapanahonan ni Abraham. Balik tayo sa Genesis. Punta tayo sa Kapitulo 22 ng Genesis. Sa Kapitulo 22, may napanghalang pangyayari sa buhay ni Abraham. Makikita natin na napakagandang ating makita, Pastor, at mga kaibigan, mga kapatid, taga-subaybay. Dito inalintulad ang pagiging ama ni Abraham sa kanyang anak na si Isaac. Hmm. Makita natin, unting um, natin sa talatang 12 hanggang 14. At sa kanya'y sinabi, huwag mong sasaktan ang bata o gawan man siya ng anuman sapagkat ngayon ay nalalaman ko na ikaw ay may takot sa Diyos at hindi mo ipinagkait sa akin ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak. Kaya, Tumingin si Abraham at nakita niya ang isang tupang lalaki sa likuran niya na ang mga sungay ay sumabit sa mga tinik. Lumapit si Abraham at kinuha ang tupa at siyang inialay na handog na susunugin kapalit ng kanyang anak. Kaya tinawag ni Abraham ang lugar na iyon, Yahweh Yireh. Kaya sinasabi hanggang sa araw na ito, sa bundok ng Panginoon, ito ay ipinagkakaloob. Ipinagkakaloob. Mahalaga pong makikita natin yan, mga kaibigan at mga kapatid, sapagkat si Abraham ay ipinipersonate sa katauhan ni Abraham ang Diyos Ama sa pagbibigay ng kanyang bugtong anak na si Isaac. Ay, biruin mo, ka isang anak na si Isaac, e matanda siya nun ng kanak. Ka Pero hindi pa rin niya pinagkait. Una yan. Hmm. na ang pagbibigay ng ating Panginoon Jesus, yung testimonya ni Juan, na siya ang preacher, na ituan niya yung bugtong anak na ibinibigay ng ating Panginoon Jesus, na ipinapakita sa ating ama na si hmm. Abraham. Hmm. Unang punto sa pagiging anak. Pangalawa, ito yung nirepresentahan ng kurdero oh. ng tupa na ipinalit ng anak nung panahon ni Abraham. Hmm. So both the Isaac, and the Lamb representing one and the same person which is in the person of Christ. Mm -hmm. Tapos anong sabi niya? Punta ka uli doon sa Juan Pastor, Kapitulo 1. Mm -hmm. Sa Juan Kapitulo 1, hindi dito nanghuhula si Juan Pastor. Hindi siya nanghuhula. Mm -hmm. Kundi anong sabi niya? Pinaliwanag niya, magmula ng versiklo 32 hanggang 34. Anong sabi niya? Nagpatutuo si Juan. Nakita ko ang espiritu na bumababang tulad ng isang kalapati na buhat sa langit na dumapo sa kanya. Hindi ko siya nakilala subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin ang nakita mong babaan ng espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. Oh. Hmm alam ni Juan pero ang sabi ng nagsugo sa kanya kung sinong makita mong babaan ng espiritu siya yung magbautismo ng Espiritu Santo. Oh. At nakita niya na si Kristo ang binabaan ng espiritu. Mm -hmm. Kaya ibig sabihin pastor sigurado 'yan. Sa tinatawag nating principle of obligation ang contract may tinatawag na indeterminating, undetermined Mm -hmm. Pag sinabing indeterminate, yung generic. Pag sinabing determinate, hindi generic yun. Specific talaga. On so tenet. si Kristo, specific siya na ipinapakita kay Juan yung testimony ng preacher mm -hmm. na ito si Kristo siya ang magbautismo ng Espiritu. Ano ba ang kahalagahan ng bautismo ng Espiritu? Tingnan natin. Versikulo 33. Anong sabi niyan kanina? Balikan mo ulit pastor. Hindi ko siya nakilala subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig mm -hmm. ay nagsabi sa akin ang nakita mong babaan ng espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagba sa Espiritu Santo. Sino daw nagsabi sa kanya yung nagsugo sa kanya na magbautismo sa tubig? Sino 'yon? Ang Diyos ama. Ay, ama. Ang sabi ng Ama, kung sinong makita mo na babaan ng espiritu siya ang magbabautismo ng Espiritu Santo. Gaano ba kahalaga ang tinatawag ng bautismo ng Espiritu Santo? Punta tayo sa Roma, Kapitulo 6. Dito may kahalintulad ang sinasabi ni Juan at sinasabi ni Apostol Pablo. Di mga versikulo 3 at 4, basahin natin basta. O oh, hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo ay mga nabautismahan tungo sa kanyang kamatayan. Mm -hmm. Kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa magitan ng bautismo tungo sa kamatayan. Okay. na Kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa mm -hmm. magitan ng kanyang kaluwalhatian ng Ama, gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. Subalit tayo'y namatay na kasama ni Kristo sumampalataya tayo na mabubuhay ding kasama niya mm -hmm. sapagkat ang kamatayan na ikinamatay niya ay kanyang ikinamatay sa kasalanan nang minsanan mm. ngunit ang buhay na kanyang ikinabubuhay ay kanyang ikinabubuhay sa Diyos mm. gayon din naman kayo ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Jesus. Ang sinasabi niya ni Apostol Pablo na pag tayo'y nabautismuhan ng Espiritu Santo, na matay na tayo sa kasalanan, mm -hmm. nabubuhay sa pamagitan ng Banal na Espiritu para kay Kristo hmm. Jesus. Balik to kay Juan. Ang sabi ni Juan dyan sa Kapitulo 16, tingnan mo pastor, Kapitulo 16, Talatang hanggang 15 Sino ba ang maghahatid sa atin sa klase ng pamumuhay sa sinasabi ni Kristo na pamumuhay? Pamumuhay ayon sa banal na Espiritu. Sino ang maghahatid sa atin sa ganong klase ng pamumuhay? Tingnan natin. Ang Juan 16, is 13 hanggang 15. Subalit so, kapag dumating na ang espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, iyon ang kanyang sasabihin at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na darating luwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo'y ipahahayag niya. Ang lahat ng mga bagay na, na nasa ama ay akin. Kaya sinabi ko na kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo'y pa mm. Ang magpapahayag sa atin at magdadala sa katotohanan ay ang banal na espiritu. Mm -hmm. So pag dinala tayo ng banal na espiritu, inexplain ni Pablo sa 1 Corinto 3:18. So itong katapusan talatang ating banggitin dito sa patutuo ng preacher. Ano ngayon ang mangyayari pag tayo sumunod sa banal na espiritu at ang banal na espiritu ang magabay sa atin? Ano ang mangyayari? Si Apostol Pablo inexplain niya sa talatang yan? Huwag dayain ng sinuman ang kanyang sarili. Mm. Kung ang sinuman sa inyo ay nag-aakalang siya ay marunong sa kapanahonang ito ay magpakahangal siya upang mm. siya ay maging marunong. Mm. Ang karunungan ng salibutang ito ay kahangalan sa Diyos sapagkat nasusulat. Hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. Mm. Ang ating Panginoon nagdala ng karunungan mm. at ang karunungan na ito ay sa pamagitan ng banal na Espiritu. Ayun ang patotoo ni Juan bilang preacher sa atin. Mm. Napaganda nito na ang preacher na tinutukoy dito na nagbibigay ng patutuo mm. na si Jesus nga mm. ang Mesyas ay si Juan John the Baptist, John Baptist. Oh, na siya yung itinuring na taglay niya ang paghahanda ng pagdating ng ating Panginoong Jesus. Kaya ito yung mahalaga sa atin. Siya yung forerunner preparing the way ng pagdating ng ating Panginoong Jesus sa lahat ng mga bagay ay kinakailangan ng kagaya ni John De Baptist. Oo, oh, naghahanda. Naghahanda. Sa ngayon yan, sa mga politiko, oh. advance party. Oo. Advance party. Ay, hindi oh. lang pala politiko may advance party. Oh. O kaya, biblical ito? Ano? siguro dyan kinuha yan ng mga politiko may advance party. Oo, oh, advance party. Oh, para para party. pagdating eh, pagdating uh. nung taong VIP ay oh. handa na lahat. Oh, hinanda ni Juan ang daan ng ating pahinunso. Si Juan ang oh. advance party oh. sa yung preacher. Kaya ito yung mga taong, si Juan, Juan Bautista, ay siya yung taong pinili, hinirang ng Diyos uh -huh. na maghahanda na siya ang nagsasaksi na si Jesus nga ang Mesyas na tagapagligtas. Dahil maganda doon, sabi niya, ay eh, ako nagbabautismo ng uh, pagpapatawad, tubig. ng tubig, tubig. pero uh -huh. ang susunod sa akin ay nagbabautis mo ng spirit. Po. Spirit to. Oh. yun ang maganda na paghahanda. Kaya magandang balita ito, Pastor, sa atin na sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin ay mayroong paghahanda para tanggapin si Jesus ng lubusan. Kaya kung ako pupunta sa isang lugar na mga ngaral, nang pupunta doon mauna. mauna. At ang na pag pagandahan nito, Pastor, dito kay Juan, sabi niya, napakaganda yung pinaliwanag niya eh. Na sabi niya, hindi ko alam eh. Pero yung nag-utos sa akin na magbautismo sa tubig, sinabi niya sa akin, kung sinong makita mo ng dapuan ng banal na espiritu, siya yung magbabautismo sa tubig. Oh. Ah, siya yung magbabautismo sa espiritu. E espiritu. Ikaw magbautismo ka sa tubig, siya magbautismo sa Espiritu. Oh. Dito, Pastor, ang kagandahan ng distinction ng baptism of water and baptism of the Holy Spirit. At dito dinistinguish talaga ng mahal na ama na iisa lang ang magbigay ng baptism of the Holy Spirit. Wala ng iba konde mm -hmm. Kundi si Kristo lang. Inidentify. Klinaro talaga na kung sinong dapuan ng banal na espiritu, siya yun. Kaya after noon, si Juan napakasigurado na niya. Every time, dalawang bisis niyan binanggit eh, sa Kapitulo 1. Every time na makita niya si Kristo, ang sabi niya, ang kordero ng Diyos. Nakita niya uli another day, sabi na naman niya, ang kordero ng Diyos. Mm -hmm. Kaya sumunod sa kanya, yung sila Nathaniel. Ah, sapagkat siya ang pinakilala na kordero ng Diyos. Paano nalaman ni Juan? Sapagkat sinabi ng ama sa kanya. At si Juan bilang preacher, nagpapatutuo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, hindi tayo maliling lang. Bakit? In the, in the principle of witness, si Juan is a credible witness. Bakit? First hand ang kanyang experience. Mm -hmm iba kasi yung mag-witness ka tapos sasabihin mo ay narinig ko kasi sa ano ay heresy yon heresy <laughs> hindi ka paniniwalaan sa orgado. kaya siya ay testimony ng credible witness bakit first hand ang kanyang experience ang binanggit niya nga nakita nakita niya talaga Hmm. Na-experience niya talaga ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Jesus. Maganda pa dito si si Juan Bautista ay naunang naipanganak ipanganak kay Jesus ng mga ilang buwan. Oo. Kaya maaring ito'y nagkakakilala dahil magka magkapag-anak magka 'yan eh. Oo, first cousin, Oo. di ba? magkamag anak 'yan. Ah. At uh, maalala -ma -ma mo na noong uh, si Jesus ay na inaibuntis ni Maria ay nung si, nakita silang ay, dalawa sumipa si ano sumipa si si Juan <laughs> si Juan so, dan sa tiyan so nasa si, si nasa sila pa, pa lamang pero, ay pero, pero bagaman ganun oh. pastor hinintay pa rin ni eh, hinintay pa rin hmm. ni Juan yung direct instruction ng ama oo oh. Uh, kung baga, magkakilala na sila kung alam na nila no isa't isa. Pero hinintay pa rin niya. Kailan niya pinapatutuo bilang preacher? Sa panahon na sinabi ng Ama sa kanya. Kaya, ang paliwanag din ni Apostol Pablo, tingnan daw ulit natin, Pastor, yung 2 Corinto. Yung 2 Corinto 3.18. Ang paliwanag ni Apostol Pablo na pag tayo'y naniniwala sa mga patutuo ng mga credible witness, ano naman ang mangyari sa atin? na nabubuhay sa panahon ng ngayon. Dos Corinthians 3.18 Maganda ang paliwanag dyan ng ating uh, mahal na apostol na si Pablo. At tayong lahat na walang talukbong ang mukha na nakikita ang kaluhalhatian ng Panginoon uh -huh. gaya ng isang salamin uh -huh. ay nabago sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian tungo sa sa sapagkat ito ay mula sa Panginoon na siyang espiritu. Oh, ma-change sa English na salita, uh, Pastor, no, no, ang sabi niyan, no. it will be changed from glory to glory. To glory. Hmm. Na para kang nananalamin. Mm -hmm. Kapag naniwala ka sa patutuo ng mga credible witness na ito, kagaya ni de Baptist na siya yung preacher, nakita mo, walang talakbong. ibig sabihin, direct access. Mm -hmm. Direct access, walang maskara na ito ay mag-transform sa atin. Ang banal na espiritu ay magbibigay sa atin ng buhay ng transformation from glory to glory in the person of Christ, sa pamagitan ng banal, banal na, espiritu. na Espiritu. Napakaganda. Purihin ng Panginoon Diyos sa unang uh, punto na ang tinutukoy dito ay si Juan Bautista na isang preacher na ipinangangaral niya ang ating Panginoong Jesus na noong pagdating na si Jesus ay mas lalong nakilala ng mga tao ang ating Panginoong Hesus sapagkat si... Juan Bautista ay isang preacher na ipinangangaral niya ang ating Panginoong Yesus na siya ang darating na mesyas na nagpapatawad ng ating mga kasalanan. Papunta na tayo sa pangalawang punto Pastor, na letter P. At uh, konting uh, ipapaliwanag natin. Ang pangalawang P dito ay witness of the pupil. Ang pagsaksi ng isang uh, tagasunod. Ang tinutukoy dito, Pastor, ay ang mga alagad ng ating uh -huh. Panginoong Yesus. Kung papaano si Juan Bautista ay nangangaral at ipinangangaral niya ang pagdating ng ating Panginoong Yesus, ang Panginoong Yesus naman ay naroon upang naghahanap siya ng mga kanyang mga alagad. Uh -huh. At uh, si si Juan Bautista ay may mga alagad na. May mga naniniwala na sa kanya. Uh -huh. Pero ang sinasabi na kasulatan dito sa... Juan, kung basahin natin, mula sa 35, John 1.35 hanggang 41 ay sinasabi dito na noong naglalakad sila at nakita ni Juan, ang ating Panginoong Yesus, ayon sa pinag-usapan natin, ay narito ang kordero. Diba mo, tinuro, Hmm. At narinig ang mga alagad ni Juan Bautista na ang alagad ni Juan Bautista ay si Andres, Andres. at saka si Juan mismo. Oo, oh, yung otor. Yung otor, itong John de Vilabed. Ah. Sila yung mga alagad ni Juan Bautista na sumusunod kay Juan Bautista. Hmm. Kaya madaling naniwala si Andrew o kaya si Andres at saka si Juan uh, de Bilabed, na madaling naniwala kay Jesus kasi sinabi ni Juan na narito na oh, ibig ang sabihin, aking... May tiwala uh, sila kay Juan Bautista. Narito na hmm. ang aking sinasabi sa inyo. Kaya itong mga dalawang alagad ni, ni Juan Bautista ay eh, sumunod ni, na sila sa ating Panginoong Jesus. At natuwa naman si, si Juan Bautista. Natuwa siya. Sapagkat uh, uh. yung kanyang mga alagad ay sumunod na doon sa kay Kristo Jesus. Kaya itong si Andres at saka si Juan naging alagad na ng ating Panginoong Jesus. Ang maganda dito, noong si Andres ay nakilala na niya ang ating Panginoong Jesus, nakita na niya, nasaksihan na niya ang ating Panginoong Jesus, ay si Andres ay tinawag niya ang kanyang kapatid. Hmm. At sinabi niya rito sa 41 na ang sabi niya rito, una niyang natagpuan ang kanyang kapatid na si Simon at sa kanya'y sinabi, natagpuan na namin ang Mesyas na kung isasalin ay Kristo. So nung nakilala niya ni Andres, ang ating Panginoong Jesus, pinuntahan niya agad. Uh, si, kanyang kapatid, si Simon. Dinala niya at sinabi niya, nakilala na namin ang Mesyas. Halika at puntahan natin. Kilalanin natin ang Mesyas. Magandang balita ito. Isang patutuo ng mga pupil, na pangalawang leksyon natin, pangalawang punto, isang patutuo ng mga alagad na kung saan nung nakilala nila ang ating Panginoong Yesus, agarang tinawag ang kanyang mahal sa buhay. Agarang tinawag ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon Pedro. Na kung saan dinala ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon Pedro kaya sa ating Panginoong Hesus at doon nakilala naman ni, Jesus, ni, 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 ni Simon Pedro si Hesus na doon tinawag ng ating Panginoong Hesus na binago ang kanyang pangalan, Pastor. Na hindi na Simon ang yung pangalan kundi dagdagan ko. sepas, Pas Simon Pedro na kung saan ito ang isang batu na na kumakatawan sa ating Panginoong Hesus, si Simon Pedro, mga minamahal kong mga kapatid. Kaya isang mahalagang bagay na ang leksyon natin na nagsasaksi na kung saan nakilala ni Andres si Jesus, tinawag niya ang kanyang mahal na kapatid, sino? Ang si Pedro at Simon Pedro. Ang pangalawa dito na tinutukoy sa ating leksyon ay sa 43, kinabukasan ay ipinasya ni Jesus na pumunta sa Galilea. Kanyang nakita si Felipe at sa kanya'y sinabi ni Jesus, sumunod ka sa akin. Si Felipe ay taga Betsaida sa lungsod ni na Andres at Pedro. Natagpuan ni Felipe si Nataniel at sinabi sa kanya, Natagpuan namin iyong isinulat ni Moses sa kautusan at gayon din ng mga propeta si Jesus na taga Nazareth, ang anak ni Jose. So, si Jesus nung siya naglalakad, nakita niya ngayon si Felipe. At nung nakilala niya si Felipe, sumunod si Felipe na isang tagasunod ng ating Panginoong Yesus. At noong naman nakilala niya ni Felipe si ang ating Panginoong Yesus, tinawag niya naman sino? Si Nathaniel. Ang isang magandang balita dito ay uh, nung si Felipe ay nagbalita kay Nathaniel na sinabi niya, nakita na namin ang Mesyas. Narito na. Puntahan natin ay mayroong pagdududa. Isang bagay na maraming mga bagay na mga ganito. Maraming mga tao mga ganito na hindi agad-agad nakagaya ni Andres, kagaya ni Felipe, at kagaya ni Simon Pedro, na naniniwala agad sa ating Panginoong Yesus. Pero si Nathaniel, hindi basta-basta naniniwala. Kundi mayroon siyang pagdududa. Dahil, kilala niya ang lugar kung saan naroon at naipanganak ang ating Panginoong Hesus. Doon sa Nazareth. Yung Nazareth parang, kumbaga, kung sa ating kapanahonan ngayon, para siguro mahalin tulad yan sa tundo oh, na parang walang matinong lalabas, sabi niya. Oh, dito oh. sa confessor, dito oh. sa may 46, 46 is. sabi sa niya. sinasabi ni Nathaniel, mayroon bang mabuting bagay na maaring manggaling sa Nazareth? Sinabi sa kanya ni Felipe, halika at tingnan mo. Yun tingnan ang magandang mo. balita. Halika at tingnan mo. Kahit may pagdududa itong si Nathaniel, ang magandang balita na sinabi ni ni Felipe sa kanya ay halika at tingnan mo. Isang bagay na magpapatutuo kung sino ang ating Panginoong Yesus. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, isang bagay na alalahanin natin, ang pagpapatutuo ng mga alagad na ito ay isang bagay na tingnan natin na tayo kung minsan ay may pagdududa. Pero ang mga nagpapatuto ay sinasabing halika at tingnan mo. Maranasan mo at saklapin mo. Maunawaan mo kung sino ang ating Panginoong Hesus. Kaya magandang balita ito na ang mga patutuo ng mga pupil o kaya alagad ng ating Panginoong Hesus ay isang magandang balita na paniniwalaan ng bawat sa atin sapagkat sila mismo ay nakaranas, nakakita at nakarinig kung sino ang ating Panginoong Hesus. Magandang balita ito, Pastor. Ang pangalawang punto. Oo. Ang kagandahan dyan, Pastor, sa pangalawang punto, hindi sila nakipag-argue. Pag sabi ni Nathaniel, ah, talaga sa Nazareth? Meron bang lalabas na maganda sa Nazareth? <laughs> Ay, hindi na pagtalo. Hindi niya sinabi, meron. Ganto, bla bla bla. Hindi niya sinabi. Kundi sabi niya, halika. Tingnan. Ibig sabihin, mga kaibigan at mga kapatid, napakahalaga ang personal pastor na encounter at experience sa ating Panginoon hindi siya pwedeng ma-delegate. Walang proxy ang karanasan sa ating Panginoong Hisos. Kaya ang ibig sabihin niyan mga kaibigan, mga kapatid, dito sa ating pag-aaral, hindi ito proxy sa ating personal na pag-aaral. Kaya nga ang pamagat ng ating programa, ano nga pastor? Oras oras ng pag-aaral. Sino mag-aaral? Hindi lang tayo dito, kundi lahat mag-aaral sapagkat walang proxy sa ating personal na encounter sa ating pinyesos. Kaya ang sagot nila, halika tingnan mo, nung pumunta sila kay Hesus. Sabi nila, rabay, saan ka ba nakatira? Ah, oh, kasi interesado silang lang malaman at makita kung paano ang ating peninsulos nakatira, pero anong sabi niya? Come on, see. Yo, oh, come on, see. Ibig sabihin, ang ating peninsulos ipinapakita niya na dapat ang ating interaction or encounter sa kanya ay personal personal. There is no replacement and proxy when it comes to encounter with our Lord Jesus Christ. It must be a personal experience. Pwede naman kasi sana silang maniwala na lang doon kay John the Baptist na siya nabe ang kordero ng Diyos. Pero talagang kanilang tinamasa na personal at sila'y nagkaroon ng tinatawag nating progression of faith, Pastor progression oh. nag-progress parang bilang si Nathaniel mula sa pagdududa hanggang sa paniniwala o oh. pananampalataya oh. dahil nagkaroon siya ng personal na ang encounter, encounter ng Panginoon. ating mm -hmm. pilosop. Ang magandang balita pa dito Pastor Ay, yung balitang nakita na namin ang Mesias. Mm. Eh ang sa talaga'ng nag-aral na sila tungkol oh. sa Mesias. Ang Mesias noong unang panahon ang mindset nila ay isang hari. Uh, anointed, kini kinikilala nila na darating na deliverer o kaya tagapagligtas na ang mindset nila ay kagaya ng pag, uh, pagtatatag ng isang kaharian ni Haring David. Mm -hmm. Kaya interesadong interesado silang malaman kung sino talaga itong Mesias. Pero si Nathaniel, meron bang magaling sa Nasarit na Mesias yan, eh puro kalukuhan yan. Ang galing dyan, parang tondo ang isang lugar. Kaya unti-unting <laughs> so, pinapakilala ng ating Panginoong Sos oh. na i-correct ang kanilang mind unti-unti. Oh. Sapagkat ganun nga ang kanilang paniniwala sa Mesias, Lalo na yung mga pareseyo at hmm. mga eskriba hmm. na hindi nila na i-twist kaagad sa pamagitan ng mga aral ng ating Panginoon hmm. kung ano dapat ang misyas. Oh. Pero si John de Baptist, sigurado siya. <laughs> sigurado siya. Sabi niya, ito ang misyas. Oh. Ito ang misyas. At dahil malaki ang kanilang paniniwala kay John de Baptist, naging interesado sila. Hmm. At sinundan. Tapos, bagaman nakita nila galing sa Nazaret, ang sabi naman, nakita na namin ang Oo. Oh. Misyas. Ibig sabihin, sa maikling panahon na yun, hindi natin gala, alam kung gaano katagal, nakita nila at nakurek ang kanilang konsepto sa misyas na ito nga ang misyas hmm. na siya galing sa nasarit na magtatag ng kanyang kaharian. At ito na yung misyas na yun. At interesado silang malaman through personal encounter. Yeah, napaganda na ang salitang ito sa pangalawang punto na mismo ang mga alagad ang nagpapatotoo na na si Jesus ay siya ang Mesyas hmm. Na tagapagligtas ng buong sanlibutan. So hindi Sigurado lang no. na sila, hindi lang isa hmm. ang testigo. Oo. Oh. Dumami oh. na ang testigo. Oh. Ay, pagkasausgod nga pastor, ano nga ang sinasabi? In the testimony of at least two or more witnesses. Oh, yun. Ah, kasi pagka isa lang, pag duda ka, isa lang. Ah, pero pag dalawa na, tatlo, apat, ang tawag dyan is corroborative witnesses. Ayun. Hmm. Corroborative witnesses. At mahahalata yan kung nagsisinungaling ba o hindi. Kung i-cross-examine. Ah, kung i-cross-examine. <laughs> At kahit anong cross-examine sa kanila ng mga pariseyo, talagang ang kanilang patutuo ay isa. Oh, iisang direksyon. Iisang direksyon. Hey, anong hindi sabi nila, nakita namin. Oh, eh di sabi ng mga presyo, sige, nga interview nga natong Juan Juan Baptist. Siya nga ang tanungin natin, hmm. no? Ay eh, nung tinanong nila si San Juan si John Baptist, anong sabi niya? Sino ka? Sino ka? <laughs> anong anong sagot niya? Oh. Ay hindi ako ang Mesiyas. Oh, Ay sino ka pala? Uh, ako ang boses oh, sa ilan. Oh, naghahanda. Ah, naghahanda ako. Pero, oh. pero hindi ako ang naghahanda. Sino pala yung naghahanda? Ay sinabi ni John the Baptist, oh. ang sabi ng nagsabi sa akin, mm. na magbautismo ako sa tubig, kung sino yung dapuan ng banal na Espiritu, siya. Yeah. Oh my siya. Siya ang Mesiyas. Sino ang Mesiyas? Nakita niya kinabukasan. Ayan ang kordero ng Diyos. Nakita niya ulit sunod na araw. Sabi niya, ayan ang kordero ng Diyos. Sabi nung iba, ganyan talaga, siya talaga yan. <laughs> <laughs> ay di na di ba? Ay ganto'y eh. Kapag ka ikaw pala ay nakakita ng napagagandang impormasyon, hindi mo maikuntin sa'yo lang. Oo. Oh ibabahagi mo. Hmm. At ang una mong bahagian, kung sinong mahalaga sa iyo. Hmm. Kaya sino unang binahagian yung kanyang kapatid. kapatid. Oo, oh, yung kanyang kapatid. Tapos eh, yung kanyang kaibigan. Totoong totoo ito lang karanasan. Na nung nalaman na nila, nakita nila, narinig na nila, itong mga nakakilala mismo kay Jesus, hmm. si Andres, si Felipe, hindi na sila nagtagal-tagal, nagtubili pumunta at pinuntahan nila agad ang kanilang mga mahal sa buhay, at, mga kapatid. Na, ang itsura ng isang taong nakakakilala mismo kay Jesus at uh, nakaranas kung gaano kasarap magkaroon ng relasyon sa ating Panginoong Jesus. Oh, pero normal din na merong madudahin. Oo, oh, gaya ni oh, sabi ni ay talaga? Oh. Mukhang, mukhang hindi ako believe dyan. <laughs> may maganda bang labas na Nazareth? Pero anong sabi niya? Ay di, tingnan mo. Uh -oh. May dalawang requisite dyan, pastor, na nire sa kanya. Ang sabi, come, sunod, so see. Hmm. Ang prinsipyo dyan, mga minamahal, we need to come to Christ. Hmm. Unless otherwise we will come, we will not have personal encounter with Him. Hmm. Kung hindi tayo lalapit sa kanya, kanya may awit dyan, eh, lumapit sa kanya. Ang paglapit mo pati, kailangan meron kang intensyon na makita ang liwanag hmm. na si Kristo. Kasi kung lumapit lang, ang mga pare lumapit din naman. Yung ibang hindi na lumapit din no. para ano? maghanap no. ng mali. <laughs> Pag lumapit ka kay Kristo pero ang intensyon mo ay maghanap ka lang ng mali, wala kang makikitang liwanag. Pero pag lumapit ka kay Kristo, ang intensyon mo ay maghanap ka ng katuwiran, maghanap ka ng liwanag, maghanap ka ng pag-ibig, makikita mo sa buhay ni Kristo. Kaya napaganda ito. Itong mga saksing ito, na mga alagad, ay mayroon silang karanasan na naging, oh, pahalaan nito, personal soul winner sila. Mm -hmm. oh, pupunta na tayo sa pangatlong punto, Pastor, na P. Hindi lang yung preacher, hindi lang yung mga alagad as pupil na nag-aaral patungkol kay Jesus Kristo. At isa rin, parisi. na ang parising ito ay tinutukoy dito sa pangatlong punto. At sino ito, pastor? Liwanag mo nga ito. Okay, dito tayo sa pangatlong punto, mm -hmm. parisi. So hindi lang preacher, mm -hmm. hindi lang din pupil, kundi meron din ditong parisi. Ang parisi na ito ay si Nicodemus. Mm -hmm. Tingnan natin ang tala kay Nicodemus sa Juan Kapitulo 3, 1-2. hanggang Ano ba itong kalagayan ni Nicodemus? Pwede mo bang basahin, Pastor? May isang lalaking kabilang sa mga parisiw na ang pangalan ay Nicodemo, isang pinuno ng mga Hudyo. Siya ay pumunta kay Jesus ng gabi na at sinabi sa kanya, Rabi, nalalaman naming ikaw ay isang guru mula sa Diyos sapagkat walang makakagawa ng mga tanda na iyong ginagawa, malibang kasama niya ang Diyos. Sumugot sa kanya si Jesus, Katotohan ang sinasabi ko sa iyo, Malibang ang isang tao'y ipanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, Paanong may papanganak ang isang tao kung siya'y matanda na? Makakapasok ba siyang muli sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, Katotohan ang sinasabi ko sa iyo, Malibang ang isang tao ay ipanganak ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kita mo, Pastor, merong tatlong mahalaga rito. Una, yung pag-witness ng parisi, siya ay nag-umpisa lang sa kababalaghan. Curiosity ang nag-motivate oh. sa kanya. Pero bagaman nag-umpisa siya sa curiosity, siya naman ay sinsero. Hmm. Sincero siyang pumunta. Naintriga siya sa ating Pahinusos. Gusto niyang malaman kung ano ang turo ng ating Pahinusos. At nung nagpunta siya, gabi. Bakit? Eh dahil nga siya ay may inalaga ang reputasyon. <laughs> Ayaw niyang mapabilang siya na bababa ang reputasyon. Gabi siya oh. nagpunta. Pero bagaman gabi, siya ay interested. Kahit ano palang lang ating kalagayan, mga kaibigan, mga minamahal, kung tayo ay interested talaga sa ating pakikipagkita o pakipagrelasyon sa ating Panginoon mag-progress ang ating fit. Kahit hindi pa malinaw sa atin. Pinaliwanag sa kanya ng ating penisos, kailangan ipinapapanganak ka muli. Sabi niya, ano ba itong panganak pang muli? Hindi ko maintindihan. <laughs> hindi ko maintindihan. Makapasok ba? Very literal lang kanya. Pero very learned siya. Napaka-educated na tao. Sa spiritual kasi nakalagayan mga minamahal at nakasubaybay, hindi ba ang yung tinapos sa larangan ng edukasyon, kundi ang tinitingnan kung ano ang laman ng iyong puso. Pinaliwanag ng ating Panginoon para sa kanya, para mas maintindihan niya. Yung dalawang bagay din na sinasabi ni Juan Bautista bautismo ng tubig at bautismo ng espiritu na ang ibig sabihin nito ay paglilinis ng iyong ugali at pagbabago ng iyong kalagayan. Kaya nga, ang pinakasikat pastor, ang pinakasikat na balata sa banal na kasulatan, dito natin makikita. Basahin natin. Juan 3.16 Ano ang sinabi sa kanya ng ating Panginoong Isos? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na, na walang hanggang. O dyan muna tayo. Ang sabi niya, ang pag-ibig ng Diyos nagbibigay siya. Sa larangan, Pastor ng Batas, kung pupunta tayo sa obligation and contract, sa Article 1356, ito yung tinatawag na unilateral contract. Mm -hmm. Ano bang ibig sabihin niyan? Yung nagbibigay ng kontrata sa kanya ng Wala pang pa sinasabi yung kabilang parte. Unilateral. At ang prinsipyo oh, ng unilateral, hindi obligado, hindi obligado na tumupad sa kanyang sinasabi yung nagbibigay. Kaya dito, mm -hmm. hindi obligado si Kristo sa kanyang pagtupad. Kundi ano? Dahil siya ay nagmahal. Ha? Mm -hmm. Kaya nga daw sabi ng teacher sa sa law, pagkawala ka na daw masagot pastor, pag magbar exam, kakatapos lang ang bar exam, no? Mm -hmm. Pag wala na daw masagot talaga, lagyan mo lang magmahal. Mm. -hmm. Bakit? Kailan man hindi mali ang magmahal. Oh. <laughs> <laughs> Nagmahal ang ating Panginoon Jesus. ah sapagkat tayong Kanyang minahal nag-establish ito ng relasyon at ang bawat relasyon may responsibility. responsibility. Kaya sa second part ng John 3.16 ang sabi dyan ang sabi dyan ay kung sino mang sumasampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggang. hanggang. Yan din ang sinasabi ng article Uh, 1318 ng New Civil Code natin, na ito namang tinatawag na bilateral contract. Mm, yung isa, unilateral. Yung isa, unilateral. Yung isa ay bilateral. Pag sinabing bilateral, ang sinabi ng 1380 ng New Civil Code, kailangan merong meeting of the mind. Oh, mutual. Oh, mutual understanding. Oh, oh. Kaya may tatlong requisite dyan. Una, merong consent. Ikadalawa, e papayag ka. Papayag ka. Tatanggapin mo. Oh. Ikadalawa, e merong object. O ano yung bagay? Anong bagay? O. At ang pangatlo, merong obligasyon. O anong gagawin? Anong Gust gagawin? Mag ah. Para maging perfected ang kontrata. Ang pagmamahal ng Diyos is both unilateral at bilateral. Yung unilateral, ito yung tinatawag natin na grasya. Binigay niya. Ah, ito yung episode 2. At na ito yung biyaya, na ang biyaya para maging available sa atin yung kaligtasan, wala tayong part niyan. Kaya nga, eh Pero yung kaligtasan na available para sa atin, Pastor, na pag-ibig na pinapatutuo ni Nicodemus, na ang pag-ibig na ito kailangang tanggapin. Kasi pag hindi tinanggap, anong mangyayari? Pag hindi tinanggap, Walang oh, Wala. nung nanli ka kay ma'am. Mabuti tinanggap. Uh, mabuti tinanggap. <laughs> Kasi kung hindi ka tinanggap, Wala. yung karibal mo. <laughs> meron o, ba? <laughs> walang relasyon. Walang relasyon. Ganyan ang pag-ibig sa patutuon ni Nicodemus. Nung umpisa, hindi niya naintindihan. Hmm. Ganon din naman ang pag-ibig eh. Nung umpisa, hindi nyo pa maintindihan ang isa. -disa. Pero biglang lalalim at lalalim. At si Nicodemus, naintindihan niya, sabi niya, ano ba itong born again na sinasabi mo? Pinaliwanag ni Kristo. Ganito yan. Kung hindi ka ipinanganak sa tubig, Ibig sabihin paglilinis, oh, okay. kung hindi ka ipinanganak sa espiritu, ibig sabihin pagbabago, oh. hindi ka makapunta sa kaharian ng Diyos. Hmm. At sino lang ang may kapangyarihang magbago? Si Kristo sa pamagitan ng banal na Espiritu. Kaya napakaganda ang paliwanag ng ating Panginoong Isus doon kay Nicodemus na ito ay masa up natin sa kataga sa Juan 3.16. Uh, oh. Ang sabi niya, ang, ang pinakapunot dulo talaga dito, pastor at mga kaibigan at mga minamahal, ang pinakapunot dulo, ay pag-ibig. Ang solusyon ng kasalanan, pag-ibig. Ang solusyon ng kapighatian, pag-ibig. Totoo yun na kailanman hindi mali ang magmahal. Sapagkat ang ating Panginoon nagmahal, ibinigay niya ang lahat. Ngunit ang pagmamahal ay kailangang tanggapin. tanggapin. Kasi kung hindi mo tanggapin, ay walang relasyon. Oo, wala. Ay wala, buti na lang tinanggap <laughs> kasi kung hindi tinanggap wala. wala kaya ganyan din sa ating buhay pag hindi natin tanggapin ang relasyon na inialok ng ating paninisos pinapatutuhan na ng Parisi buti si Nicodemus tinanggap niya Naniwala siya. Naniwala siya. Sinakripisyo niya ang kanyang status bilang parisi. si, sinakripisyo niya ang kanyang reputasyon kasi para sa kanyang pastor, para kay Nikonomos, ang mahalaga ang makilala si Kristo. Mm -hmm. Ay ganyan din sa ating kapanahonan ng ngayon. Marahil ang iba sa nakikinig sa atin nagsusurvive, may mga reputasyon na inalagaan. Kaya hindi natin magawang lumapit kay Kristo. Pero kagaya ni Nicodemus, mga kaibigan at mga minamahal, na hindi mahalaga ang status sa buhay kumpara sa ating relasyon sa ating Panginoon sa Sapagkat ang napakahalaga sa buhay ay magkakaroon ng pag-ibig at relasyon sa ating Panginoong Yesus. Okay. Oh, Maraming salamat, Pastor Salo. Na ang pangatlong punto ay parisi. Mm -hmm. Isa sa mga mataas ang estado at tungkulin sa, uh, isang, sa Israel na kinikilala ang ating Panginoong Yesus. Na siya mismo ang nagpapatuto at saksi na ating Panginoong Hesus ay siya ang Mesyas. Mm -hmm. Dahil kinilala niya mismo ng una pa lumapit nga siya. Eh. Mm -hmm. Kung wala siyang pagkakilala at uh, wala siyang recognition, eh, wag, hindi, hindi siya lalapit. Hindi, Sino hindi, ba, lalapit ba yan? Lalapit yan. oo. Ngunit uh, sa mga pagkarinig niya ng mga balita, nakita niya, nasaksihan niya, uh, meron siyang interest, mo, lumapit sa ating Panginoong Asus. So, so ganoon din tayo. Dahilan sa mga naipapakita, naririnig, nakikita natin, na mga katotohanang na naririnig tatungkol sa ating Panginoong Yesus, lalapit tayo sa Kanya. At meron dyan, Pastor, common denominator. Tingnan natin. Yung common denominator dito, mula sa preacher, hanggang sa pupils, hanggang sa parisi, ang common denominator nila, yung tinatawag na personal encounter. Hmm kay kaibigan at taga-subaybay at mga kapatid, baka ang pag-aaral nating ito ay paraan na magkaroon ka ng personal encounter sa ating Panginoon. Si John the Baptist, nagkaroon siya ng personal encounter sa ating Panginoon Sinabi mismo ng ama sa kanya. At sinabi mismo na ating Panginoon Isos, nung bautismahan niya, sabi niya, eh, hey, wag ako dapat bautismuhan mo. Pero sabi, bautismuhan mo ako. Hmm. Personal encounter. Dito sa mga pupils, hindi lang sapat para sa kanila na sabihin ni John the Baptist, kundi sila ay lumapit mismo sa ating Panginoon Personal encounter. Si Nicodemus, hindi sana mabago ang kanyang buhay kung hindi siya lumapit sa ating Payensos, personal encounter hmm. there is no replacement of our personal encounter with our Lord and Savior and friend Jesus Christ kaya ang imbitasyon hmm. sa pag-aaral nating ito ay magkaroon tayo ng personal encounter sa ating Panginoon kaya hinahamon namin ang bawat sa inyo mga kaibigan kapatid na makapangyarihan ang pagkakaroon ng personal encounter sa Panginoong Diyos upang magkaroon tayo ng makapangyarihang pagsaksi patungkol sa Kanya, sa Kanyang gawain at Kanyang pag-asa ng kaligtasan. Kaya sa ating pagtatapos, bago tayo uh, manalangin, makakarinig po tayo ng isang awitin.

manalangin. O Panginoong Diyos, maraming salamat sa napagandang pag-aaral na aming pinag-aralan sa oras na ito. Pagpapalain niyo, Panginoon Diyos, sa lahat ng mga sumusubaybay at magbigay kapangyarihan na may sa kabuhayan ang lahat ng mga ito. Salamat, Panginoon Diyos, na tanggapin ninyo ang aming panalangin. Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Kaibigan, maraming salamat sa patuloy mong pagsusubaybay. Ito po ang iyong lingkod. Patuloy na umaalalay at uh, naghihimok sa bawat sa inyo na kayo'y susubaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Ang Diyos ay nagmamahal sa inyong lahat.